Today is May 12, 2025. Ngayon yung submission. Madali na ako. Uh, okay. Okay. Dito muna ako sa layer properties ko. Ay, actually, wait. Punta ako muna ako sa units. Make sure lang na tama yung ano ko. Okay, naka-millimeters naman. And then log file on. Yan. And then, punta ako dito sa layer properties ko. Magawa ako ng mga layers para dun sa mga 3D parts. Ito 3D doors, ito 3D windows. 3D windows. And then gawa ako para sa walls ko, 3D 1F para sa first floor na walls. And then 3D 2F F walls. And 3D 1F para sa first floor, then 3D second floor, then ano bang next, yung 3D columns, 3D columns, yan. Then after nyan, gagawin ko is okay, exit ko muna yan. Papalitan ko pala yung kulay. Windows ako na yan, o doors ako na yan. Columns, gawin ko siyang dark gray. Sa walls, gawin ko siyang medyo light na gray. Pati na rin sa first floor na walls, medyo mas lighter na gray. And then sa first floor, ang gawin kong color is ito, medyo brownish. Temporary lang naman yan, since may gagamitin na texture material sa kada part ng 3D. Okay. Yan. Okay. Start ako sa columns. 3D columns. Sinalagay ko yung 3D columns ko na layer. Turn off ko muna yung doors, walls, windows. Hindi. Turn on ko muna yung walls. Turn on ko yung walls. And then, di ko siya sa paggawa ng columns ko, sa pag-extrude niya, di ko magagamit yung dati kasi hindi siya complete na square. Kung complete na square na siya sa inyo, di pwede nyo na extrude siya immediately. So, pero maganda pa rin na separate layer siya. Yan. So, gawa ako mga bagong mga rectangle. Diyan. Basta dapat nakaselect dito is 3D columns ko. And then, rectangle. Select ko yung kada corner. Oops. Mali yung ginagamit. Ayan. Dito na ako sa world. Oops. Actually, exit ko yan. And, nasa world na ako. Dito. Ang workspace ko is 3D modeling. Dynamic UCS ko. Itong na may lightning, dynamic UCS. And then turn on ko yung grid ko. Ayan. Kita ko nasa tamang na ako. Kanina kasi nasa right side eh. Ang right side is ayan. So mali siya. Mali yung parang malalagyan ng rectangle. Yung right side yung malalagyan. Okay, so rectangle REC. Start na ako dito sa left side corner and corner, and then enter para i-repeat yung command. Yan. Enter ulit, repeat yung command. Enter ulit, repeat yung command. And then dito sa left side. Yan. And then, yan. Sumakto naman ata. Okay. Escape. And then, after nyan, is, ang gagawin ko naman is yung walls ko. Dito ako sa 3D 1F 3D 1F and yan, 3D 1F walls. Turn off ko muna tong actually pwede ko na punta ako dito sa 3D. Balik ako sa 3D columns and then turn off ko yung walls ko. Then select ko yung lahat na square na yan and then extrude ko siya pataas. Depende sa height ng columns nyo. Ang height ng columns ko is hanggang lagpas second floor. And actually hanggang second floor walls ko. So 6,525 depende yan sa inyo. Ewan ko. Depende yan sa height ng nyo. Nung building nyo. Sa akin is 6,525. Para makuha nyo yun is ewan ko, estimate nyo na lang, mag-search kayo kung anong average height ng columns, depende sa number of floors. Sa akin kasi 2 floors, kaya medyo mas mahirap sa akin. So turn on ko ulit yung walls ko and then turn off ko yung columns ko, yung 3D columns. Turn the layer off, yan.
Punta ako dito kasi hindi ko siya magagamit yan. Hindi ko pwede diretso extrude rectangle. Punta ako dito sa layer ng 1F walls. Then, select ko yung corner na yan hanggang dito. Yung outer walls lang muna. Enter, repeat command. Dito, hanggang dito. And enter. Yan, enter. Nandyan. And dito, hanggang dito. Dito, nandyan. Dito, hanggang dito. Okay, so hindi ko na muna to isinama, yung mga inner walls. Pati na rin ito maliit. Inner wall pa rin yan. So, na-operate ko muna yan. So, pwede ko na siya extrude. Turn off ko muna yung walls ko na 2D. I mean, yung original. And then, extrude ko siya pataas by 3,525. Included na dyan yung flooring ko na 200 millimeters. Originally, 3,325 lang yung walls ko. So, plus 200, 3,525. Enter. And then, ayan. Next ko naman na gagawin is turn on ko ulit yung columns. And, gagawin ko na yung floor ko. Select ko lang muna sa layer ko yung 1F para sa floor, REC. Select ko tong left side corner hanggang dito. And then, imbis na extrude, ang gagamitin ko is press pull. Press pull pataas. Yan. Para hindi siya mag-overlap doon sa walls ko and columns. And then, ang height nito is 200. I-drag ko siya pataas and then enter ko yung value. Ayan. So, hindi siya nag-overlap. Makikita natin dito is kung i-turn off ko yung columns and yung walls ko. Columns and walls. First floor walls, yan. Hindi siya nag-overlap. Yan. Okay. Yan yung ideal. And then, next would be, turn on ko ulit sila. Yung second floor naman. Yung second floor. Gagawa muna ako ng, select ko muna yung 3D 2F. And then, gagawa akong temporary line. Select ko to hanggang sa taas. Ang height niya, naka-turn on ng ortho ko. F8 pag off. F8 ang pang on. And then, ang height nito is same dun sa wall ko. 3,525. Yan. Yan. Sakto naman natin siya. Okay, tama. And then, pwede ko na gawin yung rectangle ko. REC. Select ko tong point na to hanggang dun sa dito. Tama ba? Wait lang. Check ko lang dito sa ano ko. Oo. Tama. Ata. Sa tingin ko tama. Hanggang dyan siya. Yan. Select ko dyan. And then, after nyan, press pull ulit. PRES. Ang shortcut ko dyan. And then, ang isa-select ko is yung face na ito. Ano ba to? Ano ko siya masa-select na hindi nasa-select yung ano. Ang goal kasi nito is wait, actually kailangan ko pala dito ilagyan ng yung ibabaw ng door ko. So, lagay muna ako dito temporary line. Hindi, actually wait, solid edit and then edge copy CO, then select ko yung edge ko. Yan. Ayan. And then enter. And then bababa ako siya ng konti. And then select base point. Itong base point ko yung center. And then ibababa ako siya by, yan ba siya? 3,525, 3,325 minus yung height ng door ko. Height ng door ko is, door including yung door frame. So, 3,325 minus 2,100. Yan yung height ng door frame ko. 1,225. So, bababa ko siya by 1,125. Yan. So, hanggang dyan ko siya ipipress pull. PRES pull. Select ko yan na face na yan. Oops.
Mali yung ginawan ko. Okay, itong 1F floor. 1F wall. Then, press pull, and then select yan. Hanggang dito sa column. Pinipindot ko lang yung shift scroll wheel para magano siya. Ayaw niya mag-lock. Ayun. Ayan. Nag-lock na siya. 900. So, isang full solid lang siya. Nice. Then, after nyan, balik ako dito sa 2F. 3D second floor. Ano ba ito magagawa? Supposedly kasi pag pinress pull ko siya, select ko yung object na press pull. What if i-drag ko tong axis na to? Dyan. And then, press pull ko siya dito. Ayaw niya mag-press pull. Let's see. Sa tingin ko, adjust ko na lang to. Paliitin ko siya para sumakto siya dito sa walls ko. Itong rectangle na ginawa ko kanina para sa second floor. Yan, select ko yan. Itong ground polyline. Then, stretch ko siya pabalik dito by 150. And ito rin na side by 150. And ito rin na may wall dito. 150. Yan. Hanggang dyan. And then, technically may wall din kasi ako dito eh. Pero, yung setting ko, may wall ako dyan. So, stretch ko rin siya dito by paloob ng 150. Yan. And then, sa tingin ko pwede ko na to i-press pull. Select ko yan. And then i-press pull ko siya pababa by 200 since yan yung height. Supposedly hindi siya overlap dito sa columns ko. So check natin. Turn off natin 3D second floor. And then hindi yan. Yung columns. Turn off ko yung columns. Okay, nag-overlap siya. Wala na akong time para i-figure yan out. Bahala na yan. Wala na akong time para dyan. Okay na yan. Basta gumagana yung floor ko. Na gawa ko na yung second floor ko. Reset ko yung yan. Balik ako dito sa world. And then after nyan, gagawin ko na yung second floor na yung walls ng second floor ko. Turn on ko ulit yung walls and then yan. Select ko to. CO shortcut para sa copy, base point, and then copy ko dyan. And then select ko yung lahat, W block, gawin ko siyang block. And then second floor, ayan. And then peak point, ito yung base point ko na left side corner. Then okay, naka-convert to block yun. Para ito, naging block na siya, madali na siya i-drag kung saan. Hindi yung kung dito na hindi pa siya naka-block. Kailangan parang i-select ko pala. Ayan. Yan, pwede ko ito lagay. Turn off ko yung orthographic snapping. Then, is-snap ko siya dito. Ayan yung magkana. M para sa move. And then, select ko yung base point ko. Hanggang dito siya dapat. Ayan. Nag-snap siya dito sa dati kong line. Ayan. Pwede ko na i-delete na line. Since temporary line lang naman yan. Okay. So, yun na yung supposedly may wala ako dito eh. Ano bang height ng Okay, gawa na lang ako rectangle sa first floor. Balik ako dito sa 3D, 1F floors, rectangle, select ko to. Corner na yan, hanggang dito. Oops. Mali yung niya. Select ko tong coordinate system ko. And then, rectangle from dito to dito. And then, select ko yung polyline ko. And then, kung i-press pull ko siya pababa. Select ko yung polyline ko ulit. Yan. Ito ang polyline. And then, bababa ko siya by gano'n kaya ako itong kadyon ako.
Mga 300. 300. Yan. Okay na yan sa akin. And then, okay na yan sa akin. And then, balik ako dito sa 3D second floor walls. Pwede ko na gawin yung second floor walls ko. Gawa ako dito mga rectangle. Same lang sa dati kung paano ko siya ginawa. Yan. Dito. Actually, turn off ko nga muna yung columns ko para hindi sila nakakaharang. And enter ulit. Oops. Rectangle. Ito, hanggang dito lang yung ano ko. Hindi actually hanggang dito pala. Yan. Yan. Dito. Oops. And hanggang dito. Okay. Tapos na yan. And then, turn off ko lahat ng walls ko. Turn off ko halos lahat actually. Turn off ko lahat. Let's see. One for walls, one floor. Yan. Turn off ko yan lahat. Oops. Hindi ko nagawan dito ng wall. Delete ko tong parang maliit na polyline dyan. Then, turn ko ulit yung walls. Para hindi siya gumawa. REC. Yan. Select ko yan. Hanggang dito. Yan. Okay. Turn off ko yung original na walls. Yan. Then, select ko yan lahat. And then, pwede ko siya extrude. Ang height nito na second floor ko na walls ko is 3,000. Depende rin yan sa inyo. Kung meron kayong first or second floor walls, ewan, or height niyan. Then turn on ko ulit lahat para check columns. Ayan. So ayan na yung main. Okay, may wall pa dito eh. May wall pa. Dito layer on. Ayan. Meron pang wall dito. Isa rin siyang inner wall. I believe. Delete ko ata ito eh. Delete ko yan. Delete ko tong wall to. Kasi itong dalawang walls na yan. Kasi connected siya eh. So gawa ako ulit ng rectangle. Punta ako dito sa second floor walls and then rectangle. Dito. And then dito. Dito. And then extrude. And then yung isa pang rectangle. Rectangle ulit. Select ko siya dito. Ayaw niya mag-snap. Ba't ayaw niya mag-snap? Turn off ko muna yung first floor walls ko. And yung second floor ko. Yan. Rectangle. Yan. Nag-snap na siya. Hanggang dito. Then turn off ko yung walls ko. And then trim. Delete ko yan. Delete ko rin to. And then select ko yung dalawa. And then select ko rin to. And then join. Para isang ang magawa pag extrude ko siya ba taas ng 3,000, isang solid lang siya. Ayan. Isang solid lang siya imbis na separate. Then turn on ko ulit yung other stuff ko. Ayan. Dito isa tong garage door, so open talaga yan sa akin. Next naman na gagawin ko is yung inner walls. Yung inner walls ko naman. So, turn off ko muna yung mga outer walls ko. Columns, pwede ko rin yan i-turn off. Then, turn on ko yung walls na original. Yan. Then, eto, i-erase ko to dapat. Turn off ko muna actually yung first floor ko. 1F, yan. And then, eto, copy ko muna to sa left side. Turn off. Select ko yan sa left side. And then CO base point ko ito. Okay, nasa unahan ako yan. Okay, copy ko na yan. Yan ang magiging original ko. And then itong nandito, gagawin ko siyang block. First, oops. Let's cancel ko ulit. Yan. Nakaselect na yung buong object ko. So,
Select ko yung 3 dots. Second floor, first floor. Save. Pick point na base point ko is ito. Convert to block na yan. Para may isang baging block na yan. Okay. Madali na siya i-select. So, turn on ko ulit yung first floor ko. And then, itataas ko to. Yan. Taas ko siya by the height of ng first floor ko. Yan. Umantay na siya. So, pwede ko na siya gawa ng walls dito sa loob. Inner walls is same lang sa first floor walls. Keep the layer. Yan. Oops. Okay. Ito ako dito. Yan. And then, gagawa ako bagong mga rectangle. Mag-snap siya dito. Nandito. Tama ba pag-snap niya? Hindi siya nag-snap na maayos. Okay. Baguhin ko tong, itong coordinate system ko. Lagay ko siya dito sa first floor ko. Then, rectangle. Then, yan. Lagay ko na ito ng maayos na pag-snap. Okay, sa tingin ko. Hindi siya gumawa ng maayos na rectangle. Turn off ko muna yung walls ko. Tingnan kasi. Gawa na lang ang separate inner walls. Oo. Gawa na lang ang separate inner walls. New layer, 3D, 1F, walls, inner. Yan. Then, para din sa second floor, 3D, 2F, walls, inner. Yan. Wala ko dito. Select ko yan ang layer na yan. Itong inner. Select ko yan. Layer on. Then, rectangle. Then, yung mag-snap siya dito. Ayan yung mag-snap. Turn off ko na muna tuloy yung yung floor ko. First floor. Yan. Then, supposedly na mag-snap na yan. Okay. Nag-snap na siya. Start ako dito hanggang dito. And then, enter para repeat command. Hanggang dyan. And then, ito rin. Yan man lang ang mga inner walls ko dyan. Sa first floor. Sa second floor, gawin ko na rin. Gawin ko na rin yung inner walls ko. Rectangle. And turn off ko yung second floor. Yan. And then, shift scroll button para mag-rotate ng view. Enter, repeat mga command. Yan, enter ulit. Yan. Enter. Yan. So, yung iba dito mga walls dito, combine ko siya. So, turn off ko yung original na walls. Ito trim ko to. Trim ko yan. And ito, trim ko rin yan. Combine siya eh. Ito, trim ko rin to. And then, ito, i-join ko yan. Itong dalawa, i-join ko rin yan. So, isang shape lang siya. Ayan. And then, pwede ko na siya extrude. Ito muna extrude ko. Ang height ng first floor ko is 3,325 without ng walls. So, actually, di ko pa natin-count yung second floor. So, second floor, minus 200 ulit. So, 3,125. Extrude ko siya pataas. 3,125. Check ko yung second floor. Turn on ko siya. Hindi naman siya nag-overlap. Ayan. Saktong-sakto lang siya. Tama naman yung measurements ko. Then, ito naman. Select ko naman yung turn off ko muna yung second floor. Then, select ko tong mga inner walls ko sa second floor. Then, extrude AXT, ang shortcut ko dyan. Ito, ang height na ito is around 3,000 supposedly. Pero, yung ceiling kasi, so, ang ceiling ko gagawin kong 200. Gawin ko na rin 200 ceiling ko. So, 3,000 minus 200, 2,800. Yan. Then, after nyan, pwede ko na siya. Okay. May mga, pa dito. May mga, lalagyan ko pa ng mga above ng door ng mga walls. Pero mamaya na muna yan. After ko na magawa yung doors. Turn on ko lahat. Yan. Columns. Yan. Yan ang itsura niya. Okay. And then, after nyan,
gawin ko na yung door dito. After ng door, gawin ko naman yung windows. End ko muna ito yung video. End ko na muna pa video. Or one video na lang ba lahat? One video na lang lahat. Tinatamad na ako. Wala na rin sa oras. Okay. Gawa na ako ng door dito. Turn on ko yung original. Yan. Take account ko ba? Okay. Yan. And turn on ko yung door ko. Yung doors. And nandito pa rin siya sa baba. Turn off ko muna tuloy yung first floor walls ko. Let's see. Columns. Yan. And yung first floor. Select ko to. Select ko yan lahat. Then move ko siya pataas. Taas ko siya by 200. Yan, sakto na siya. And yung dito rin, kailangan ko rin akit to. Yan. And then move ko siya pataas. Select base point and then by 200. Yan, sakto na siya. Ito move ko na rin to pataas. Select ko na lang to. Yan, 200. Oops, hindi siya gumalaw. Yan, 200. Yan. Okay. Okay na. Actually, included ba yung ano dito? Wala akong mga dito, mga doors. Dapat pala before ko siyang ginawang block, dapat tinurn on ko muna yung doors. Pwede ko lang naman i-copy. Okay. Copy ko na lang tuloy. Pero kung ginawa ko siyang block originally, hindi ko na kailangan i-copy. CO, and then base point yan. Lagay ko siya dito. Turn on ko yung orthographic snapping. Snap ko siya dito sa corner niyan. Ayan. Okay na. Meron pa akong windows, actually. Pero mamaya ko na yung problemahin. Start ko muna sa door frame. Gawa muna ako ng door frame. Actually, ano to? Ano ba to? Ano yan? Hindi ko alam kung ano yan. Alam ko kung ano yan. Delete ko na lang muna. And door frame. Copy ko muna to. Yan. Copy ko yan. Then copy. Select ko ng base point na ito. Turn ko orthographic snapping. Yan. Gagawin ko na yung door frame ko. Gagawin yung door frame. Punta ako dito sa right side na coordinates. And then gagawa ko rectangle. Gagawa ko rectangle para sa sa door frame ko. Ang door frame ko is 900 by 2100. Yan. Okay, yan yung door frame ko. Dapat pala nasa sa 3D doors na ako. Ayan, 3D door. Ito, trim ko to. Yan. Oops, ayaw na mag-trim. Scroll. Ayaw na mag-trim na. Trim. TR. Yan. Kailangan ko lang mag-zoom in masyado. Ito, sa tingin ko pwede man dito yung sweep. Sweep. Select ko yung sweep path. And ito. Oops, mali. Okay. Sa sweep, select ko ata itong maliit na polyline ko muna dyan. Ay, yung pala. May konting design pala yung door frame ko na onte. Very onte lang. Select ko yung doors ko. Magawa ako dito ng rectangle. Yan. Balik ako dito sa world na coordinates. Rectangle. Dito hanggang dito. And then, magawa ako ng line. From around dito. Gawin ko siya mga 10. Ano ba? 10. 5, 10. 10 or 5. 5 lang ata. Gawin ko ng 10 for 1 centimeter. Gawin ko ng 10.
rectangle. Ito, 10 by... Ano bang ano na? Ang width ng door ko is 50. So, 10 by 50. Oops, mali. Okay. 10 by 50. Rotate ko na lang to. Rotate. Ito yung base point ko. And then, move ko siya. Dito. Move ko siya by 10. Yan. And then, trim ko na lang. Zoom ako. Trim. Ayan. Oops. Nawala yung ano ka. Delete ko na tong blue na polyline. Delete ko na yan. Delete ko na rin to. And eto, join ko to. Join. And then, pwede ko na to i-sweep. Select ko yan. And then, select na siya. And then, select ko to. Yan yung sweep path. Ayan na. Yan yung door frame ko. Tapos na. And after nyan, tama ba ang measurements na ito? Check ko ang measurements. Distance ng height, yung height, dist to 100. And yung width, tama ba? Ang width niya is 900. So, tama. And then, gagawin ko naman is yung door. Gagawa naman ako ng door. Ang door ko, actually, mali, no? Wait lang. Isip ako. Undo ko lahat. Kasi, dito, mali pala yung ginawa ko. Kasi, ang ano pala dito is ito ata. Ganito. Hanggang dito. Ayan. Hindi ko pala siya isusubtract dyan. Dadagdag ako dito. Ayan. So, trim ko yan. Kaya, zoom ako. Ayan. Trim ko na siya. Select ko yung blue na polyline. Delete ko yan. And then, select ko yung dalawang join. And then, delete ko tong polyline na dyan. And then, select ko yan na object. And then, sweep. And then, select ko yung sweep path. Unable to sweep. Okay, but unable to sweep. Sweep. Then, sweep path. But, ayaw niya mag-sweep. Okay lang. Let's see. Naka-join naman siya. Pantay naman to. Connected naman siya. Yes. Sweep. Then ito. Sweep. Ayaw niya mag-sweep ngayon. Bakit ayaw niya mag-sweep ngayon? Nakaka-join naman to, diba? Join naman siya. Select ko to. Shit, tangina. Ewan ko. Restart ko na lang yan. Rectangle lang ano na ito is 150 by 150 by 50 sa tingin ko. Tama ba? Oo. Distance 50. Tama. Diyan. And then dadagdag ako dito ng rectangle from dito to dito na so 150 minus yung width ng door 100. And then ito naman is 10. Yan. Then trim ko. Yan. And then i-join ko yung dalawa. Then supposedly ano na ito na maayos. Kung sweep ko siya, select ko yan, sweep and then sweep path. Ayun, nag-sweep path na siya. Okay, so may namali lang ata ako kung saan. Ewan ko. Okay, yan. After nyan, gagawin ko na yung door. So, door ko is blah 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 blah. Gagawin ko rectangle. Punta ako sa right side na coordinates. Yan, then random base point. Tapos, ang height ng door ko, ang height ng door ko is minus ng frame. So, 2,100 minus 50. So, 2,050. Tama. And then, yung side naman, actually, yung width pala is 900 minus 250. So, 800 by 2,050. Yan. Yan yung door ko. And then, sa tingin ko, i-extrude ko lang siya.
Oo. Extrude ko lang tong door ko. Actually, hindi. Ang gagawin ko muna pala is mag-ano ako. Offset by 200. 200. Hindi. Explode ko siya. X ang shortcut sa explode. And then, offset by 200. Then, yan. Select ko yung bottom line hanggang dyan. Then, offset ulit. Enter, enter. Sa ibang distance naman, dito is 500 ba? 100. 100. Yan. Then, select ko yung upper line natin dyan. Then, yung sides naman is around 100 din na ata. Oo. 100. And then, pwede ko na siya i-trim. Then, gagawa ko dito sa center ng line. L. Hanapin ko yung midpoint hanggang dito sa bottom. Yan. Then, offset ko siya by 50. Offset 50 sa left and sa ulit. Dito naman sa left. Sa left and sa right side. Then, pwede ko na ito i-delete. And then, sa tingin ko is pantay ba siya? Nag-iisip ako. Tingin ko di naman siya pantay eh. Pero bahala na, pantay ko na lang. Hanapin ko yung midpoint na itong line na sa left side. Yung inner line hanggang dito. Bawa ko yung line. Then offset ko ulit yan by 50. Enter. Select ko yung line pababa. Enter up. Enter. Select ko distance sa main distance yan. Okay. Then dito ko na ito delete. And trim na lang. Yan. Tapos dito ko sa taas. And baba. Yan. Then select ko to lahat. At ito sa taas. And then join ko sila lahat. And then pwede ko na extrude. Ay combine ko ulit to. Join ko ulit siya. Join. And then press pull. Press pull ko siya. Ang width ng door ko is 50. And then select ko ulit to. Press pull ulit. Ito naman. Ito. Tapos multiple. Press ko M. Yan. Yan na dalawa. And then enter. And then ano ko lang. Yan. I-pull ko lang papunta doon direction. Mali pala no. Wait lang. Select ko ulit to. Press pull. Press pull, multiple. And then select ko tong apat na to. Press pull ko siya papunta doon sa left side. And enter ko pala. I-press pull ko siya. Ang width ng door ko is 50. So press pull siya by 40. Yan. Meron siyang konting spacing dyan. And then, para sa konting design, gagawa ako ng kopya ko muna tong apat na to. Polyline. Yan. Then, CO. And then, select ko yung base point na yan. And then after nyan, gagawa ako ng okay. Offset ko siya by 5 or 10. Offset ko siya by 10 millimeters. Select ko yan. Ito rin. And then, pwede ko na siyang i-forward ata. Actually, hindi. Dagdagan ko by around 20. 20 ba? Ano bang 20? 20. Offset by 20. Yan. Select ko ulit lahat. Yan. Paloob. And then, saselect ko tong mga nasa loob na lines, na mga polylines. And then, move ko siya from itong base point punta dito. Papunta sa right side, offset ko siya by 10.
Yan. Then, after nyan, sa tingin ko pwede ko na yun i-loft. Cross sections only. Hindi siya gumana. Salik ko tong dalawa, and then loft. Yun, gumana na. Oops, ba't nawala? Loft, and then cross sections, okay na. Loft, enter, loft, enter, enter. Yan. Okay. So, yan na. Pwede ko ito i-copy. CO from this lower left corner. Hindi ko siya dito. Tapos i-rotate ko siya. Per O. Itong base point ko. Punta ako sa world na coordinates. Yan. Then, ito, rotate itong base point. Yan. Then, pwede ko na to i-move. M. Lalagay ko siya dito. Turn off ko muna yung orthographic snapping. Kasi snap ko siya dito. Since left side lower corner ang tigano ko, sinelect ko as base point. Itong left side na corner rin ang select ko. Yan. Yan. So, nakita na siya. Meron na akong proper door. Sa tingin ko. Yan. Sakto naman siya. Alright. Okay. Okay na ata yan. Okay. Yung other side din, i-anayin ko to. Select ko yung press pull ko. Press pull, then multiple. Yan. Then enter. Then backwards ko siya by about 10. Then copy ko to. Oops, hindi. CO, then itong base point sa lower right side. Then dito rin sa lower right side. Yan. Okay. Pero na ako maayos sa door. Gagawin ko naman yung doorknob ko. Yung sa doorknob. Wait lang. Adjust ko lang yung coordinates ko. Diyan. And then, gagawa akong doorknob. Para dito. Dito ko sa left side gagawin muna. Para sa doorknob, ano lang naman eh. Cylinder. Ang ginagaya ko lang naman to dun sa pinanood ko na video eh. Box. Dito. Cylinder. Then, somewhere random dito. Dito pala muna sa labas. Dito muna sa labas. Cylinder dito. Ayan. 20 ang radius. Then, ang length niya is around 20 rin. Ayan. Okay na yan. Then, after nyan, gagawa ako ng ito, spline. Salapin ko yung center, yung yan, para nag-approach lang ako sa edge para mag-appear siya. Then, dito. Oops. Adjust ko muna yung axis ko. Yung coordinates ko. Diyan. Move ko siya pataas ng konti. Yan. And then, spline ulit. Select ko dito sa my draw. Then, approach yung edge para mag-appear yung center. Tapos, around, turn ko yung orthographic snapping. Around dito. And turn off ko yan. And, around dyan. Around dyan. Tapos, wala siya. Ulitin ko. Send edge. Center mag-appear. Yan. F8. Turn on orthographic snapping. Turn off. Pababa. And then, pataas ng onte. Then, enter. Yan. So, may spline na ako. Adjust ko na lang ng onte. Yan. Para bawas yung curve. Yan. And then, ito. Gawin ko siyang actually, ang layer na ito dapat iba pala eh. Gawin ko tong gawin ko siya ng layer. Doorknob. Doorknob. Yan. Gawin ko siya sa doorknob. Yan. And then, itong spline, gagawa ako ng circle. Gagawa ako ng circle. Na around 10 or 5. 5 ata. 5. And then punta ko dito, sweep, select ko yung circle, enter, and then select ko yung path. Yan.
And then, gagawa ako dito ng sphere sa my center. Top up here. Approach ko lang yung edge, yung center, mga around 15. Ayan. Okay, so may doorknob na ako. Then, move ko na lang siya. Actually, palitan ko na agad yung material na ito. Ang ano na ito, wait, dapat doorknob to lahat. Then, dito ako dito sa visualize, sa ribbon. Dito sa materials, attach by layer. Tapos, hanapin ko dito yung diamond plate. Ayan. Ay, diamond plate ba? Tama ba? Check ko muna yung materials ko. Materials browser. Then punta ako sa home. Ata. Plus Autodesk. Then punta ako sa metal. Oo, metal. Steel. Ito sa steel. Ayan. Itong diamond plate ang gagamitin ko. Pero pindutin ko tong ayan. Okay, nag-upload na siya doon sa mag-appear dito sa attach by layer. Itong diamond plate 3 yun eh. Ano kaya ba niya? Ewan ko. Basta itong diamond plate 3 yung na-upload ko dyan. Then okay. Ay hindi pala. Hindi ko pala siya na-attach sa layer ko. Hindi pa. Diamond plate and then hanapin ko yung doorknob dito. Ayan. Then drag ko lang siya dito. And then okay. Ayan. Ayun na. Then, move ko na lang to. Ang base point ko is yung somewhere sa likod. Ayan, sa taas. And then, lagay ko siya dito. Sa may door ko. Okay, kailangan ko pala tayo adjust Select ko to, ano ko. I-rotate ko siya. Ang base point ko is ito. Rotate ko siya by yan. Then move ko ulit siya. Select ko yan, move. Ito na lang, green. Move ko siya yan. Yan. Yan, may door na ako. Yan, and then move. So, copy ko na lang muna. Tapos, select ko tong lower left. And then, snap ko siya dito sa door frame ko. Turn off orthographic snapping, F8. And dito rin sa lower left. Technically lower right Hindi ko siya makikita. Naka-block siya. So, gawin ko na muna is, punta ako dito sa home. Punta ako dito sa 2D wireframe. Then, select ko yung buong door ko. Copy ko na lang. Then, yan. Select ko yung base point. Then, lalagay ko siya dito. Yan. Dito. Yan. Sakto na yan. Gusto ko ng spacing between sa door and sa door frame. So, mag-press and pull ako. Back to realistic. Tapos, punta ako sa ilalim. Press pull. And then, itaas ko siya by 5. Yan. Okay, so may spacing na siya between the floor and sa ano yan. And the door. Balik ako sa 2D wireframe. Select ko yan. Press pull. Oops. Hindi ko siya ma-press pull Press pull. Hindi ko ma-select yung inner door. Move ko lang muna tuloy ulit. Yung door ko. Move ko siya backwards. And then turn on sa realistic. Yan. Pitin ko yung mic ko. Realistic. And then press pull. Yan na face na yan. Inwards. And then 5. Then dito naman sa taas. Select ko yan. Pababa by 5. Yan. So, hindi na siya didikit doon sa sa door frame ko. Move ko siya. Select ko ng ito. So, select ko tong sa baba. And then
Actually, depende na sa inyo kung ano eh. Ano yan? Kung gusto nyo may spacing between the door tapos sa door frame. So, technically, hindi naman kailangan. Gusto ko lang may separation eh. Kasi kung titingnan nyo, sa... Kailangan, turn off ko yung... Balik ako dito sa world. And then, turn off ko yung... Ano ba tayo turn off? Ayun o, may separation siya. Hindi ko na kailangan turn off. May parang separation siya between the door and the door frame. Kung wala akong separation siya, ang itsura niya is... Ito. Parang combined lang siya sa door frame. So, ayoko niyan. So, kaya binawasan ko ng konti. Then, ito. Copy ko na lang to lahat. Select ko yung lahat. And then, CO. Then, select ko yung base point ko. Okay, turn on ko muna pala yung walls ko. Yung first floor walls and yung floor. Yan. Then, select yan. CO. Select ko yung base point. Para mag-snap siya dito sa... Yan. Yan. Okay na. Meron na akong door na medyo separate siya sa floor na konti. Okay. Oh no. Dito mugma. Mali yung calculations ko dito. Pero pwede ko naman lang ito i-press pull eh. Press pull ko na lang siya. Yan, pababa. Oops, mali yung layer. Dapat first floor na layer. Outer wall siya. Then press pull. Select ko yan. Pababa ko siya ng hanggang mag-snap siya dyan. Yan. Sakto na siya. Yan. Turn off ko yung columns. Yan yung itsura niya. Okay. Yung window naman. Gawin ko muna is yung window openings. Oo. Yung openings muna ng window gagawin ko. Saan ba yung windows ko? Turn on ko yung windows. Yan. Andyan yung windows ko. So, gawa ko rectangle. Ang height ng kada window ko is 1,500. Yan. 150 to sa akin. Tapos 1,500. Oops, mali yung ginagamit ko na coordinates. Yan. Rectangle. Oops, punta ako sa 3D windows. Yan. And keep the layer on. Rectangle. Then select ko to sa mag-snap sa original na window sa floor plan. Then 2,150 by 1,500. Yan. Then itaas ko na lang siya. Ang distance niya from the floor ko is 650. So 650 plus yung mismong door, floor, sa 850. So cut ko siya by 850. Yan. Pinindot ko lang yung blue na arrow na direction pataas. Tapos kung i-press pull ko yan, press pull, select ko yan. Tapos inwards ko siya kahit anywhere random. Yan, may window opening na ako. Ganun lang naman ka-basic para gumawa ng window opening. So, gawa na ako ng windows. Gawa na ako windows para hanggang doon lang muna yung video dito. Yung paano gawin 3D yung bahay. Yung roof, wala akong roof eh. Technically, wala akong roof. Roof siya, pero hindi siya yung mga slanted roof. Ang roof ko, straight lang yung roof ko eh. Flat. Ewan ko. Basta may basis rin naman ako. Hindi naman ako nag-design nitong house na to. Pero flat lang yung roof ko. So, di ko yung matuturo sa inyo. YouTube nilang ninyo yun. Pero at ganito kung paano gumawa ng mga walls tapos doors. Gawa na akong window. Kopya ko lang to. Select ko yung polyline na yan. CO. Kopya ko to dito hanggang around dito. Then, extrude ko siya by, ang wall ko is 150. Ang window ko, 50 lang thickness. And then, mali pala. Wait. Offset muna. Offset. Ang distance ko is 50. So, yan din yung thickness ng ko. And then, press pull. Select ko yung, yan. Oops, mali. Paano ba to? Press pull. Dapat yung inside yung magano na eh. Eto eh. Try ko nga i-join siya. Then press pull. Ayaw niya. Bakit ayaw niya? Right side. Then press pull. Ayaw niya i-select yung sa loob lang. Yan. Ayun. Okay.
Naselect na yung sa loob lang. Yung between ng dalawang lines. Thickness is 50. Ayan. And then, gagawa ko ng isa pa. Select ko yung polyline ko. Move ko siya by the center ng, ng thickness ng window ko, which is 25. Ayan, nasa center na siya. Midpoint. And then, after nyan, select ko yung polyline ko. Punta ako dito sa draw. And then, pindutin ko tong region. Ay, select ko ulit yung object ko, which is yung polyline na yan. Then, enter. Ayan. Ayan, okay. So, meron na ako glass. Ay, nakalimutan ako. Ulitin ko lahat. Nakalimutan ko yung divider ng window ko. Di naman lahat kasi may divider sa window eh. Pero sa akin, itong specific window may divider siya. So, balik ako dito sa 2D pa lang. Gawa ako ng line sa center. Hanapin ko yung midpoint. Ayan, hanggang dito sa pinakababa. And then, offset by 25. Kasi yun yung thickness. Dito sa left, and then dito sa right. And then, delete ko yung sa gitna. Delete, and then trim. Ayan. Ayan. And then, join ko lahat. And then, press pull. Ayan yung press pull ta. Press pull. Gusto ko i-press pull na ito. Isa nga eh. Ayan yung press pull. Itong ayan. Ayun, nag-press pull na. Kailangan ko lang ata mag-zoom in tapos sa certain angle para yung inner side lang ng mga lines yung maselect. 50 ang thickness, and then gawin ko na ulit ito. Select ko tong, hindi. Delete ko na tong polyline na to sa gitna. Delete ko na yung dalawa. And then select ko tong polyline na to. Move ko siya. Itong red arrow. Then by 25 para sa gitna siya. Ayan. Then gawin ko lang yung kanina. Draw, region. Select ko yung object. Yung polyline na yan. And then enter. Oops. Ayan. Polyline. Enter. Ayan. Then after nyan, palitan ko na itong 3D window glass. Gawa ko 3D window glass. Glass lang. Para dito sa glass na to. Ayan. Select ko yung glass. Sinelect ko yung window ko, and then sinelect ko yung glass. And then punta ako sa layer, sa visualize, and then materials. Punta ako sa material browser, and then punta ako dito sa glass. Ang pinili ko na glass is itong blue-green kasi yun yung gusto ko. Pinindot ko lang itong up arrow, and then punta ako dito ulit sa attach by layer, and then hanapin ko yung ginawa ko. Ito, blue-green yung glass na ginamit ko. Punta ako dito, and then drag ko lang siya papunta dito, then okay. Yan, meron na akong proper glass, and then select ko naman yung 3D solid na window frame. Now, yung window frame, after ko select yan, hindi. Dito pala sa attach by layer. Ang gusto ko dito is anodized white. Nasa metals siya. In-upload ko lang muna dun. Actually, pakita ko na lang to eh. Dito ako sa materials library, pinindot ko yung metal, and then pumunta ako dito sa steel, ata. Hindi, punta lang dito lang sa metals. And then hinanap ko yung anodized white. Tapos in-upload ko siya dito. In-add ko siya yung sa document. And then punta ako sa material, attach by layer. And then anodized white, i-drag ko siya sa windows. 3D windows, yan. And okay. Yan. Yan yung window ko. Move ko na lang siya. M. Tapos select ko yung midpoint ko. Yan ang midpoint. Tapos ilalagay ko siya dito sa opening ko dito. Tapos hanapin ko rin yung midpoint. Ayan, yun yung midpoint ko, and ayan, may window na ako. Ulit-ulitin ko lang naman siya. Oo. Yung sa doors, depende pala sa doors. So. Gagawa pa ako ng isa pang door. Yung door naman ng mga, yung mga CR. Sa CR, same lang yung height. Kunin ko lang same lang height. And then, opening niya siya. Okay, gagawa ako ng bagong door. Copyin ko na lang yung door frame ko. Copyin ko na lang yung door frame ko. CO. Select ko siya dyan. And then,
Punta ako dito. And then ito, magawa ako ng separate na layer para sa 3D CR doors. Yan. Kasi iba ang magiging material niya ito eh. Actually, nagawan ko na ba ng material to? Okay. Di ko pa nagawa ng material yung mga doors ko. Ang material ng doors ko, attached by layer. Ang pinili ko is yung sa doors is doors? Goncalo. Ayan. Ito yung ginamit ko sa doors ko. 3D doors, Goncalo. Then, okay. Yun. Na-apply na siya. Ito, dapat nasa CR door to. 3D CR door. Ang i-attach ko dito na layer, na material, is hanapin ko dito sa materials browser. Punta ako dito sa plastic. Tapos, PVC siya. PVC white. Okay lang naman ata na white. Okay. I-add ko lang sa document. And then, exit ko yan. Punta ako sa materials, drop down, attached by layer. Ginamit ko dito is yung PVC white. Ayun. Tapos, drag ko siya dito sa 3D CR door. Then, okay. Ayan. Apply na siya. Yan na yung PVC white ko. Door frame. Yung door ko, same lang siya na material. Select ko tong 3D CR door. Then gagawin ko na yung door ko. Rectangle. Select ko yan. Oops, mali yung nilagyan niya. Select ko muna tong ko. Yan. Lagay ko dyan. And then rectangle. Select ko tong upper left hanggang dito. Mali yung layer na ginamit ko. Dapat 3D CR door. Yan. Hindi pa rin. Ayan. 3D CR door. Yan. And then, extrude ko siya. Ba? Yun yung process ko, diba? Extrude ko siya by 50. Yun yung thickness ng ko. CR door. And then, ang design ko dito, walang design. Lang. Meron siyang, same lang siya dito sa mga PVC doors. Ganyan. Ang pang CR. Doorknob, circular doorknob. Gawa lang ako ng 20 by 20. Cylinder. Gawa lang ako cylinder. Gawa ako cylinder. Cylinder na 20 ang radius. And then, hindi, palitin ko pala. 20, palitin ko siya by 15 radius. Hindi, pangit. 20 talaga. 20, enter, and then 20 rin dito. Hindi, pwede ko siya palakihin. Delete. Cylinder 20, around 30. Yan, 30. And then, gagawa ako ng sphere. Yan. And then, dito. Yan. Around ito. Okay na ito to. 33. Okay na yan. Okay na yan. Door knob na yan. Ba't siya ako 3D windows? Ako 3D doors. 3D CR door ito eh. Ito 3D CR door din to. Yan. And then, actually, door knob pala ito no. Okay, gawin ko sa siyang doorknob. Ayan. Save na siya dyan. And then, move ko na lang. Select ko yung base point sa likod. Ay, tumagos siya. Bala na. And then yan. Lagay ko siya dito. Pang madalian lang to na doors. Kasi wala nang time. Lagay ko na lang somewhere dito. Parang dyan. Okay na yan. Bahala na yan. Oops. Hindi siya pumantay. Mali yung pag-move ko. Kasi di pala siya nag-snap properly. Move ko na rin tong ayan, doorknob ko. Move ko tong doorknob ko by around 10. Ayan. And then move ko siya. Select ko yung sa likod.
Yan. Scroll lang. Tapos lagay ko daw dito. Dapat mag-snap siya eh. Dapat ayaw niya mag-snap. Pero bahala na. Around dyan. Okay na yan. Bahala na yan. Tapos move ko na lang yung door. Hindi. Press ko. Pull ko pa pala. Press pull. Babawasan ko siya sa taas. Sa right side and sa chu-chu-chu. Dapat 3D CR doors. And then press pull yan. Pababa ng 5. Itong right side. Hindi. Itong left side naman. Ito right and 5. Kasi yung pag-open ng door ko pala is ano eh. Pa left. Kaya ito naman binabawasan ko. Press pull. Yan. Tapos pataas ng 5. Yan. And then move ko yung entire door inside by 50. Yan. Sakto na siya sa door frame. Balik ako dito sa world. Yan. Sakto na siya sa door frame. Then CO. Then copy ko siya. Wait lang. Then yan. Select ko yun na base point na yan. Ay, need ko pala siya i-rotate. Rotate ko siya. Itong base point ko. Ito. Ito lang F8 para mag-snap siya na maayos. Yan. Tama yan. And then CO. Itong base point ko na sa right side. Forward. Tapos turn off all the graphic snapping. Snap siya dyan sa corner. Yan. Parang hindi siya nagpantay na. Mas maliit ata yung ano ko. Distance from dito to dito is 50. Anong distance nito? Ay, hindi. Tama pala. Dun sa likod siya magpapantay. Papantay siya dun sa likod. Oo, papantayan sa likod. Okay na yan. And then, ito na lang. Press pull ko tong inner sa tayo sa ibabaw. Press pull ko siya. Dapat select ko yung 3D 1F inner wall. Select ko tong nasa ibabaw ng door hanggang mag-snap siya dito. Yan, mag-snap na siya. Yan, kompleto na yan. Technically, pwede ko yan i-union. Let's see. Kung i-union ko siya, yan, tapos ito, tapos enter. Yan, nag-union na siya. Nag-combine na siya. Okay, maayos. Remove ko siya, itong itsura niya eh. Yan, tama. Nag-union siya ng maayos. Isang object lang siya. Okay, nice. And then, after nyan, yun na yun. Palitan ko na lang yung materials ng walls ko. Tapos ng columns. Mas maganda bang separate yung color ng columns? Oh. Okay, punta ako dito sa visualize. And then materials. And then punta ako sa material browser. Walls. Ano to? Wall covering, wall paint. Wall paint. Ang gamitin ko sa walls mismo is white. Cool white. Cool white ata maganda. Cool white. Na-upload ko na yan. Tapos yung doon naman sa ano ko sa columns, dark gray or light gray. Light gray. Lagay ko lang siya sa document ko. And then attach by layer. Cool white. Lagay ko siya dito sa 3D 1F walls. 3D 2F walls. 3D 1F walls inner. Tapos doon naman sa yung light gray. Yan, light gray para sa columns. Yan. Okay. Yung floor ko, ang gagamitin ko sa floor ko is wild cherry whiskey 1F and hindi, sa 2F pala yun. Sa first floor ang gamitin ko square tiles siya. Itong dark gray. Yan. Need ko pala i-separate yung yung tiles ng CR sa tiles ng ng mga main rooms. Pero bahala yan, wala na akong time para dyan. Basta magawa akong 3D to. Hindi ko na lang siya include sa video na to na sineparate ko siya. Technically kasi
magagawa niya naman yun na solo eh. Mafe-figure niya naman yan na kung paano palitan yung floor doon. Basically, mag-press pull ka ulit. Sige, turn off ko yung second floor ko. Second floor, turn off ko yan. And walls, inner walls yan. Tapos yan. Basically yan. Kung press pull ko siya, yan. Oops, ba't siya na-select? Turn off ko yung doors ko. Yan. Yan. Wala yun. Yan. Tapos kung i-press pull ko siya, supposedly, okay, ayan niya. Yung first floor pala na turn off ko eh. Inner. 1F inner. Nasaan yung ano? Yung second floor ko. Nasa second floor pala. Nasa second floor pala yung ano, yung inner wall ko. Itong inner wall ko dito, 3D solid na yan. Dapat, ano to? Dapat first floor to. Ayan, kaya hindi siya nag-appear kanina. Then, turn on ko ulit yung walls ko na outer. And then, supposedly, kung press pull ko na siya, ayaw pa rin. Let's see. Nagawa na lang ako rectangle. Oo, nagawa na lang ako rectangle dyan sa baba. Tapos palitan ko na lang. Dito ko pa rin gawin. Gawin ko na rin. Bahala na. Yan. Basta makapag mag-snap siya eh. Dyan, and then stretch ko na lang to by around 150. Tapos mali. Select ko yan. Polyline. Turn ko orthographic snapping. Yan. By 150. Yan. And then polyline na yan. Then press pull. Yan. Ayun. Okay. Ayun. Press pull ko na siya. Press pull ko lang siya pababa. Select ko yung first floor. And then press pull ko yan. Pababa. Ang height ng ano ko is 200. Bababa ko muna. And then 200. Ayun. Nawala na yung floor ko. So select ko siya ulit. Press pull. Pero this time bathroom floor. Nagawa akong bagong layer. CR floors. 3D CR floors. Enter, and then punta ako dito sa 3D CR floors. Then press pull. Then select ko yung hindi ko select yung ano ko. Ay, nawala yung sphere ko na rectangle. Ay, hindi, pala. Yan yung rectangle ko. And then press pull. Hindi niya ma-press pull yung bounded area. Yun. Ayun. Okay, so baba ko siya by 200. And then ang CR floors ko na lang, visualize ko siya. Ang materials ko dito, gawin kong ano ba maganda dito? Attach by layer. Gamitin ko na is square blue para sa CR. Then drag ko siya dito sa 3D CR floor, and then okay. Then yan. Ba't di siya pangit? Ba't parang di siya blue enough? Banda ako sa visualize. Materials. Create ako ng light. Wala siyang pinagkaiba. Papalitan ko talaga yung attach by layer. Yung layer. Yung ano ko dito. Floor. Blue naman siya. Materials browser. Hanap ako dito sa tiles. Ito yun eh. Yung ano pala, yung mga materials ko dito sa floors. Dito yan sa floors. Dito siya sa floors. Yung alam ko.
Ayun, nasa flooring. And then, dito sa tiles. Ano ang gamitin ko dito? Let's see. Mag-experiment nga ako. Touch by layer. Try ko square brown. Square brown. Okay. Hindi ko gusto yung kulay. Try kong beige ata. Pangit. Hindi. Pangit. I think okay na yun. Appropriate na yun. Ito na lang ata palitan ko. Gawin ko siyang brown or something. Beige. Gawin kong beige. Or light gray. Attach by layer. Square dark gray. Dito sa first floor. 3D 1F. Then okay. Ay, dark gray na pala yun ah. Attach by layer. Terracotta. Gawin ko na lang terracotta. 1F. Yan. Nag-iba na siya. Iba na ang color niya. Hindi ko gusto yung color niya pero okay na yan. Para may distinction siya between sa CR. So, next. Ang susunod naman yung dito eh. Gawa rin ako rectangle dyan. Gawa rin ako dito rectangle. Second floor. Lagay ko dito. Select ko yung second floor. 2F. Keep the layer on. Then rectangle. Gawa ako dito rect. Ito. Oops. Di siya nag-ano. Select ko tong sa lower left. And then dyan. Lagay ko dyan. Rectangle. Then lagay ko dyan. Snap siya dyan. Hanggang mag-snap siya dito. And then stretch ko na lang siya by 150. Hindi. Yan. Nag-snap naman pala. And then press pull. Yan. Baba ko siya. Ayan. Tama naman yung pinapress pull niya. So baba ko lang siya by 200. Mawawala yan completely. Yan. Wala siya completely. Nice. Then after nyan, press pull ulit ako pero sa ano naman, sa 3D CR floor. Press pull, then select ko yung hanapin ko yung polyline ko. Hanapin ko lang siya. Nasaan siya? Makita ko siya madali. Ayun. Ayun. Baba ko siya. Imbis na pataas, pababa ulit. 200. Ayan. Ano yung CR floor ko. Sama ko na rin dito yung paggawa ng stairwell. Sama ko na. Bahala na. Para na rin sa akin. Ewan ko kung mayroong stairwell sa inyo eh. Paano ba to? Okay. Start ata ako sa check ko lang yung ano to 8 yung visible. Yung stairs kasi depende talaga sa ano eh, sa bahay nyo. Iba-iba ang mga measurements. Ang measurements ng kada stairs ko, yung dimension niya, kada stair block, ano siya, 260 millimeters by 175 millimeters. And then yung depth ng kada isa, yung height ng kada isa is 3325 divided by 19. Kasi 19 stair blocks yung meron ako eh. So 175 yung height niya kada isa. Ang visible dito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 plus 3 11 times 260 2860. Gawa ako dito ng rectangle from here to dito. Gawa akong bagong layer. And punta muna ako dito sa second floor. Gawa ako yan, and then okay, 2860
by, ano bang ano ko dito? Since ang dimensions ko is 260, ano bang ano ko dito? Wala pa pala. 2950 minus 300. Estimate ko na lang ata. So, yung dimension ng ano ko, yung column is 150. So, minus pa ako dito 75. Dito. 1300. 1300 minus 75. 1300 minus 75. 1225. 225. Yan, enter, and then move ko siya. Select ko yung polyline ko, then move ko siya dito. Oops. M. At mag-snap kasi siya dito sa yan, sa wall. And then select yung polyline, press pull, select ko yan, then bababa ko siya by 200. Oops, mali. Press pull. Actually, hindi ko na kailangan yung measure. Kasi select ko lang sa baba, tapos madidelete naman lahat yung buong yung buong layer, yung area na to, ng layer. Then dito, magkakaroon ako ng stairwell na magka-cut through sa CR ng onte. Okay. Okay na ba yun? Tingin ko kailangan ko dagdagan yung stretch ko siya. 300. Dagdagan ko. 3. Dagdagan ko ng 300. Yan. And then, press pull ulit. Ayan, pababa. Tapos makawala yan. Automatically. Hindi. Kailangan ko pala. Laki yan. Kasi, kung ganito ang doorway ko, dapat similar din siya sa Dagdagan ko pa siya by 300. Yan. Tingin ko okay na yan. Let's see. Press pull ko. Tingnan ko itsura. Okay na yan. Oo, okay na yan. And then, yung stairwell na mismo. Medyo maliit lang siyang stairwell. Gusto ko may enough space dito. Kaya appropriate naman yung sis dyan. Yung mga doors dyan, hindi ko na siya isama sa video. Gagawa ako ng stairwell. Para gumawa ng stairwell, gagawa ako ng madaming mga blocks. Mga rectangles. Turn off ko muna yung majority ng mga dito. Turn layer off. Second for walls, inner walls yan, inner walls na ito. Yan. Okay. Tapos yun ang start sa baba. Ang length, gawin ko rectangle. Dito. At mag-snap siya dito. Turn off ko muna yung CR first ko. Yan. Tapos gagawa ko rectangle. Oops. Punta siya nag-appear. Punta ako dito sa world. Ayan. Then rectangle. Ayan yung mag-snap. Turn off ko yung columns. Ayan. Rectangle. Ito na ako mag-start. Ayan. Dito. Ba't wala akong makikita? Kasi the current layer ko is hindi appropriate. Ito ako. Ito ang 0 na lang muna since temporary lang muna siya Yan. Connect ko dyan hanggang dito. Hanggang sa mag-intersect siya. Dyan. Yan siya mag-intersect. So, ang buong stairwell ko is 1,300 originally plus 600. So, 1,900 by
Ilan ba to? Let's see. 17 times, okay, for 420. Yan yung buong stairwell ko, and i-divide ko siya by 2 since parang 2 sets siya eh. Then nagawa na ako mga rectangles. Ito naman is ano ba to? 260 by 175. And 260 since divide ko siya by dalawa, yung 19 divided by 2, 950 o 950, and then ito is 260. Yan, and then pwede ko na to i-array. Select ko na polyline na yan, array, rectangular, punta dito. Ilan ba? Isang row lang ata. Hindi. Okay, so 17 columns, isang row. Ang distance is 0. As between 0. Oops. Ano ba? Spacing. Second spacing. Spacing niya 0 dapat eh. 0. Value must be non-zero. Wait lang, nakalimutan ko. Adjust ko na lang dito. Gamitin ko na lang yung arrow mismo. Okay, ang spacing niya is 260. So basically yung same lang sa ano. Ayan. Tama yung ano ko, yung measurements ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 18. Delete ko lang tong dalawa. Since 14 lang siya technically. Tapos ito, itong line na to, ganyan. And then pwede ko na to explode. Explode. Ayan, naka-explode na siya. And then ito, CO. Copy ko ba siya? Oo, tama. Copy ko siya. CO. Select kong base point hanggang dito. Yan yung buong stairwell ko sa tingin ko. Okay. Tapos i-anoin ko na lang kada isa dito. Aanohin ko. Turn off ko yung first floor ko. Then select ko yung lahat. Oops, select ko yan. And then extrude ko siya pataas. Paano ko ba siya separate na extrude? Pababa ko na lang tuloy. Pababa. Tapos ang height nito is 175. Base sa... Ayun. Separate naman pala. Taas ko siya by 175. Yan. Sakto. Isa-isahin ko na lang. 175 ulit. 175 copy. 175 copy. Then pwede ko man ito pala select lahat sa tingin ko. Select ko nga lahat na sakop. Yan. Dito ka dito. Ba't meron siya dito? Ba't meron dyan? Hindi ko kailangan. Pinedit ko na lang yun. Hindi ko naman kailangan yun eh. Tapos yan. Select ko rin yun. Then increase ko sa by 175. Hindi ko naman to kailangan isa-isahin. Pero tinatamad ako punta sa calculator. Then deselect yan gamit shift and left click. Then increase by 175 ulit. Shift left click, increase by 175. Shift left click, increase by 175. Shift left click, 175. Shift left click, mali. Yan.
tig left click ko siya para ma-select siya ulit, hindi shift left click. Shift left click pag i-deselect. Then 175, shift left click. Oops. 175, shift left click. 175, shift left click. 175, shift left click. 175. Tama bang measurements ko? Oo, tama ang measurements ko kasi ito pa lang, ito yung second floor niya. So, medyo malayo pa naman. Then, after nyan, is merong, okay, may rectangle dito. Gagawa ako dito ng rectangle. Diyan. And then, move ko siya pataas. Right. Move ko siya, M, and then select ko tong base point na to hanggang sa mag-snap siya dito sa dyan. And then, move ko rin to. Tataas ko siya by 175. And then, pwede ko to extrude. Pababa by 175. Yan. Yan na. And then, yung eto naman. Itong tatlo naman. Select ko to. Ayan. Extrude ko siya by 175. And then, select ko itong tatlo. Move ko siya pataas. M. Select ko tong base point na yan hanggang sa mag-snap siya dito sa ibabaw. Then, M. Select ko yan ang base point na yan. Ang daming ways para i-move siya actually. Then, select ko rin to. And, yan. Yan. Kompleto na ata. Okay, hindi siya kompleto. Hindi, kompleto na ata. Let's see. One more. One more pa ba? Ay! Okay, kita ko. Ayun. Hindi pala siya. Okay, kaya pala nagkulang. Eto, dapat nasa ibabaw na to agad. Select ko na lang muna lahat. Paano ba ito select lahat? Turn off ko yung windows. Turn off na yung windows para hindi siya ma-select. Then, select ko siya from dito sa taas. Ayan. Select ko siya pa right side. Para yan lang yung ma-select. Shift left click yan. Then, taas ko siya by 175. And then, kung ito-turn ko yung second floor, sakto na siya. Ata. Ayun. Ay, hindi siya sumakto. Ba't di siya sumakto? Mali yung measurements ko. Technically, di naman ito makikita. So, sa tingin ko, ang gagawin ko na lang is wait, check ko lang siya sa okay. Ang gagawin ko na lang is ito. Magawa ako rectangle. So, punta ako sa second floor. Yan, 3D second floor. Select ko yan. Then, ako rectangle na same. Actually, hindi pala same to Ang distance niya, ito ang distance. From dito to dito is 1,900. From dito to dito is 1,825. Minus ko yung yung 75 dito originally. Okay. Press pull ko na lang siya. Press pull ko to. Minus ko 75. Ayan. Sakto na yan. And ito, ba't siya may floor dito? Press pull ko nga to. Ayoko na itong may floor dito eh. Baba ko siya, tapos yan. Wala na siya completely. Ayan. After nyan is ito. Nagawa ko. Delete ko na itong temporary rectangle ko dyan. Gawa ko dito rectangle. From dito to dito. 200 ba? 200. Tama. And then, press pull ko yun. Hanggang dito. Stairwell. And delete ko yung polyline na yun. Yung rectangle na temporary. And ayun, may stairwell na ako. Pero right now, naga-intersect siya sa inner wall ko. So, may subtract ako.
Right now, yung ano pala, yung line dito. Gagawa ko dito ng line. F8. Hanggang dito siya eh. Gawa ko temporary line dito. By, orthographic snapping, 175. Hindi 175. Hindi yan 175. Ano yan? 260 yata. 260. Line 260. And then, turn off orthographic snapping. Tapos, pantay ko siya dito. Ayaw niya pumantay doon sa baba. Kaya pala. Okay. Gagawa rin ako dito ng line. Dito, hanggang pantay lang. Orthographic snap. Yan, hanggang dyan. Then line. Ulit. Oops. Turn off orthographic snapping. Tapos, punta ako dito. Sa ginawa kong line dito. Saan yung edge niya? Ayun. Ayan. So, supposedly, kung move ko to, kung move ko siya by around hanggang sa mag-snap siya dito. Yan. Hanggang sa mag-snap siya dyan. Center. Ayan, pantay na yan. Completely pantay na yan. Then, delete ko yung temporary lines ko. Ayan. Delete ko yan. Delete ko rin to. After nyan, sa tingin ko pwede ko na i-press pull yan. Press pull. Okay, ayaw niya mag-press pull na maayos. Ano ba to? Paano ko nga yung ginawa? Shit, nakalimutan ko. Extrude ko ba siya? Sa tingin ko, press pull ko muna siya. Press pull hanggang dito sa other side. And then, kung isa-select ko yung face niya, select ko yan, press pull. Hindi ko siya ma-select. Hindi ko ma-select yung face niya. Hindi pwede. Okay, so hindi pwede. Let's see. Naisip akong solution. Press pull something. Paano ba to? Pinanood ko pa lang to kanina. Stairs. Yan. Pinanood ko pa lang yung kanina eh. Ano yung ginawa yun? Pinanood niya. Blah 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 blah. Blah. May distance siya between yung stairwells niya. Pero sa akin wala. Pero wala akong pake. Wala na yan. Sobrang yung paggawa niya. Ano yung ginawa? Sa pag-extrude niya, naka-separate na agad. Kaya din niya na kailangan i-move. Paano naman yung ano? Inisa-isa niya. Inisa-isa niya talaga. Sige. Yun sana yung iniisip ko, pero parang ayaw ko kasi isa-isa yun eh. Okay, sige. Isa-isayin ko na rin. Dapat polyline pala to. PL para shortcut sa polyline. F8. So
Saka right side. Front pala to. Front ata. Ito lang makikita. Ayun. PL. Yan. Dito. Dito. Dyan. Oops. Center point yun. Okay lang. Bala na. Dyan. And dito rin sa taas. Hanggang dito. Tapos hanggang ulit dun sa pinakababa. Yan. Then didelete ko yung original na line. Yan. Tapos pwede ko na to i-press pull. Press pull nyo lang, diba? In-extrude niya. Oo nga pala, tigil nyo na lang niya. Yun, pwede rin na express pull eh. Pero sige, extrude ko na lang. Extrude. Select ko yung object, polyline. And then enter. Ayan, polyline. Extrude. Ba't ayaw niya mag-extrude ah. Press pull. Cannot sweep or extrude a self-intersecting curve. Ba't ayaw niya mag-extrude? Okay. May distance. May distance siya. Between sa ano. Hindi siya directly nakadikit ata. Tama ba? Bala na. Basta may distance ata. Distance around 8. Ito siya mga 10. Kaya na yan. Late. Pero okay na yan. Line, polyline. Join ko na lang sila lahat. Then, kung titingnan ko sa malapit, may separation naman siya. Then, so i-call naman ang separation yan. Then, kung i-press pull ko siya, tingin ko, gagana, ay, what the heck. Hindi siya, ayaw niya. Ba't ayaw niya? Kahit extreme, ayaw ba? Ayaw ba? Hindi naman siya nag-intersect ah. Turn off ko ang mga tong 0. Kung extrude ko siya, extrude. Ayaw niya mag-extrude. Press pull. Yan. Self-intersecting curve. Saan siya nag-intersect? Alam ko kasi completely ano naman to eh. Dahil ba dito sa maliit na to? Ano na ata? Ayun! Dahil doon sa maliit na yun. Putang ina. Hayop. Parang kupal ang puta. Putang ina. Select ulit yan. Press pull. Same siya sa stairwell. Around 200 ata eh. 200 ba? 200. Ay, hindi gagi. Hindi, mali. Pero sa pantay ko dun siya. Turn on ko ulit yung 0 ko. Then, select ko yan. Press pull. Select ko yan. Papunta dito. Yan. 0. Or isayin ko na lang ba siya sa second floor?
Pwede naman nata isayin ko na lang sa second floor. Tingin ko select ko lang muna ito lahat, tapos gawin ko siyang layer ng walls. Itong walls, first floor walls, inner walls. Ay gagi, naka-off pala kasi siya. Ayan, ayaw niya dyan. Okay, kailangan ko ito bawasan. Gawa akong bagong line. PL polyline dyan, dito. Hindi, mali pala. Polyline delete, polyline yan dito. Actually, sa tingin ko pwede ko ito diretso. Press pull. Yan. Okay, press pull ko to hanggang dito. Ano magiging itsura niya? Ayun. Di na siya intersecting. Okay, tama. Press pull ko rin siya diretso. Hanggang dito sa stairs. Saan siya mag-intersect? Yan, di na siya ay, puta na. Gago. Intersecting pa, nag-overlap pa rin siya. Press pull. Select ko yan. Dito. Ayan. Tingin ko, ay, nabawasan siya. That's okay. Alam ko na. Press pull ko na lang ulit. Ito naman sa loob. Tapos, nasa mamantay siya dyan. Ayun. Okay. Mas kailangan ko pala ito bawasan. Press pull, ito. Bawasan ko siya hanggang press pull. Saan ba? Ayaw niya mag-snap. Check ko yung distance. Distance. From dito to 950? 950? Oh, tama. 950. Press pull. Select ko yan. Then 950. Ayan. Okay. Okay na siya. Delete ko na lang tong polyline na to. Ayan. After nyan, is kailangan ko siya coveran dito. Kailangan ko ng cover dito. So, ang gagawin ko is nagawa ko triangle. Polyline. Select ko tong corner na yan. Hanggang dito. Ito sa baba. Off ko ng orthographics natin. Mali. Okay. Delete mo na yan. Polyline. Select ko to. Dito. Okay, polyline ba ulit? Kaya niya mag-snap sa mga tamang place. Kaya ko nga dito. Diyan. And then, polyline na lang ulit dito. And then, i-connect ko na lang sila lahat. Polyline. Hindi yan. Ito. Yan. And then, ito. And then, join ko na lang. And then, press pull. Then, hanggang mga around 50? 25, 50. 50 ata. Okay na 50. And then, dito naman, ano ko ba siya ipapantay?
Holy shit. Mali pala yung measurement ko ata dito. Ayokong di siya pantay. So, bawasan ko na lang to. Di naman to lahat yung measure eh. Right. Ito. Press pull. Ito. Second floor. Yan. Then ito. Press pull ko rin to. Oops, mali. Ito. Press for inner wall. Yan hanggang yan. Second floor inner. No, second floor. Turn off ko muna siya. Then press pull ko rin to. Press pull. Oops, hindi yan. Oops, no. Press for inner. Press pull. Ayan. Yan. Ayan dyan. Then kung i-turn on ko yung second floor. Ayan. Sakto na siya. Except itong part. Pala hindi ko press pull agad. No, sa second floor. Press pull. Set ko yun na face na yan. Yan. Okay, sakto na siya. Bawasan ko pa ba? Bawasan ko rin to. Bahala na. Press pull. Press for inner. Press pull. Yan na face na yan. Okay. 25. Okay. Yan. Sakto na siya. Ayan. Hindi naman siyang halata na lumate bigla. Oo. Sana ano ako dito. Okay na yan. Naglan ko na lang yung wall dito. Press pull ko to. Inner wall ba to? Ito inner wall to eh. Yung press pull. Like ko tong upper face. Hanggang dito. Then press pull ulit. Tong side naman. Hanggang dito. Ayan. Sakto. Nice. Oh wait, no. No. Press pull pa. What if i-press pull ko siya? Pababa. Nandito. Push na konti. Yan. Then press pull ka naman to. Yan. Dito. Ayun. Ito, move ko rin siya to. Move ko rin to. Oops, mali. Mali yung direction. Yan. Then press pull. Ito naman. Dito to dito. Yan. Then, pwede ko na siyang balikin. Oops, mali. M na lang. Move. Dito. Ito rin. M. Dito to dito. Ayan. Sakto. Need ko rin ang wall dito. Ito 50 ang thickness niyan. Oh shit. Oo nga pala. Yung stairwell. I gotta separate completely yung stairwell sa walls ng floor. Wait ka mo complete. Yan. May mga 3D polyline yan. Wala nang polyline dyan. And then
Ito naman. Kailangan ko dito. Let's see. Kahit di na ata sakto. Okay lang. Ay, kailangan ko talaga separate yung polyline. Yung stairwell sa inner walls. Ng second floor. Or ng first floor. Kasi ano eh. Oops. Select ko to. Ito rin. Select it. Oy! Yagi. Tumagos pala yung ano ah. Okay lang ba yan? And yung ano pala dito, wala pang doorknob dito sa loob. Mamaya. Let's see. Nagawan ko siya ng sarili niyang layer. Stairs. 3D stairs. Exit. Select yan. Ay. Okay. Yan. Then, gawin ko tong 3D stairs. Delete ko na nga to. Hindi ko na to kailangan eh. Yan. Ito sa 3D stairs, dapat ay sa visualize materials, attach by layer. Isin ko na attach siya sa ano. Hindi ako sure eh. 3D stairs. Cool white pa rin. Okay, cool white pa rin siya. And then turn off ko na yung inner walls ng first floor. Punta ako sa stairs. Then turn off ko yung inner walls. Ayun. And then punta ako dito. Create ako ng polyline. Punta ako sa front. Polyline. Then parang naman dito. Tama ba? Hanggang dyan lang ata. Okay na. Adjust ko yung axis ko. Lagay ko siya dito. Yan. Lagay ko dito. Parang polyline. Ito dito. At siya gumagawa dito ng line. Ayaw ko dyan. Ayaw ko gumagawa dyan ng line. Just call it yung axis tuloy. Coordinate system. Yan. Yan. Lagay ko dito. At dyan pa rin nilalagay, parang kupal. What if turn off ko na lang muna yung stairs. And nakasabay yung ginagawa kong polyline. Hindi pwede. Turn off ko na lang yung hindi pwede yung turn off. Second floor. I-turn off ko yung second floor. And gumawa ako dito ng polyline. Let's see. Ayan, gumana. And ang ano nito is 260. So tingin ko. Oo, 260. And then FA turn off. Ipantay ko na lang siya dito.
explode ko to. And connect ko to siya dito. Connect ko to sa kaya. Yan. Oops, saan na napunta? Putang ina, ayop. Saan bumaliktad? Select ko yan. At parang bumabalik siya. Anong pinupuntahan niya? Ba't ganun? Ewan ko. Putang ina. Nalangata ako bagong polyline. Yan, to dito. Okay, ayaw niya. Punta ako dito sa front. PL. Select yan. Ayun. Putang ina. Ayan. May distance na ba siya? May distance na siya. May distance naman na siya. So, pwede ko na ito i-diretso. Na press pull. Oops, hindi pala siya naka-join pa. Line. Polyline. Line. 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 None. Line. Line. Then join. Oops, wait lang. Ayan. Select ko tong line na yan. Select yan. Then join. Then, yan. Kaya hindi ko na yung i-press pull sa tingin ko. Yan. Press pull ko lang siya hanggang dito. Then, hanggang dyan lang. Then, kung i-turn on ko na yung wall, wait, actually, 3D walls ng inner. Inner walls, okay. Kailangan ko na lang siyang coveran. Okay. Polyline. Select ko tong point na yan. Ayaw niya mag-select. Bakit ayaw niya mag-select? Ayaw niya mag-select. Parang ewan ko. Okay. Polyline. Start ako sa punta ako sa just ko na itong yan, polyline. Then dito pataas F8. Taakit ko siya by bahay na ito. Yan dyan, yun, pantay yata yan. Then dito, and then dito, supposedly may line dito bahala na kung hindi siya mag-intersect or mag-snap ata. Hindi, measure ko na lang 270 sa tingin ko okay naman. Turn off F8 hanggang dito, ayan. Then dito, ayan. Then kung select ko siya, polyline, press pull, select ko ulit yung polyline, then 50. Oops, hindi siya naging maayos na wall. Ba't hindi? Oops, putang ina. Ba't di siya naging maayos na wall? Kaya ba dito? Tingin ko connected naman siyang polyline eh. Alam ko connected naman siya. Connected naman siya dyan. Connected naman siya dito. So, ba't ayaw niya? Mag-press ko na maayos. What if i-extrude ko? Extrude. Yun. Okay naman pala pag-extrude ah. So, press pull na nga tayo. Okay. Yan. And after nyan, sa tingin ko okay na.
Kung I turn on ko yung iba, player on, ACR flowers, steady doors, flowers, turn ko na lahat. Ayun, kailangan ko na lang ng railings, pero hindi ko na ata yung papakita sa video na to. Di pa to complete, madami pa akong lalagay na windows dito. Ito sa second floor ko to eh, pero upload ko na tong video kasi 4:26 PM na.